Hey guys, today I'm very excited dahil I'm going to go out to buy some stuffs for our new babies. Ayan, bumili po kami ng maliliit na dalawang cute Persian cats mga kastudyo. But before that, dadaan muna kami sa bahay ni na baby Rosemary. Kung natatandaan nyo po mga kastudyo, sa past videos po namin, meron po kaming tinulungan na bata, 2 taong gulang na bata, na baby girl, si baby Rosemary po, meron po siyang karamdaman na Hydrocephalus. Good news po para kay baby at sa family niya po mga kastudyo dahil meron pong mga mabubusilak na kalooban po ang nagbigay uli ng tulong para sa kanila. Hindi po nila gustong ipamention yung mga pangalan nila mga kastudyo. 3 po sila nag-abot ng tulong para po kay baby mga kastudyo. Ang isa po merong nagbigay ng 5,000 at 2 po na tigwa 1,000 pesos. Ayan. A total of 7,000 po yung mabibigay natin para po sa kay baby Rosemary at sa family niya po. Malaking tulong na po ito para sa kanila, para po sa pang-araw-araw na gasto nila, para panggatas ni baby at saka po sa medicine na din po para kay baby po. At saka magpapasalamat po ulit ako sa nagbigay po ng tulong para sa kanila po. This is just a short clip mga kastudyo para proof na din po na ibinigay po namin sa kanila yung tulong po. At maraming salamat po sa 3 tao na mababait at mabubusilak na puso po na nagbigay po ng tulong para sa kanila po. Yan, samahan niyo po ako mga kastudyo, iaabot po natin yung tulong po nila doon sa bahay po nila baby Rosemary. Tara po. May. Nay, tao dire. Ay, Ginoo ko. Bye! Dilit! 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 Ayo. Dilit! Ayo. Maingod to, te. Ti, naanasan ko. Maingod to, te. Tina ko ihatag nimo balinain ni tabang na pod kang kuan ba baby Rosemary ba nay nagpadala og kwarta. Ya ako lang ihatag nimo karon. Kajot raman ni. Kuan, nay mayroon pong nagpadala ng isang 5,000, isang 1,000 o isa pod ka 1,000 bali 7,000 tanan ti ali diri tigawas diri. Hila. Sige lang. Inain tabang ni Bibi kay naluoy lagi siya sa kuan ni Bibi ti sitwasyon ba. Nya para pod papalit niya gatas ug sa maintenance ni Bibi ba. Dili nila ipa-mention ilahang mga pangalan ti pero ipahatag lang kuno ni nila. Nya mo lang siyang gikuan og video para proof lang pod bang amo gihatag sa imuha. Dara ang kuan ti 7,000 ti. Salamat kayo. Magpasalamat lang ta sa ilahat eh. Dagang salamat. Ito po yung mama ni baby Rosemary po. Ako ba Inday? Salamat kayo. Kinuha po muna niya si baby Rosemary kasi umiyak po ba, nagising na po kasi. Ngayon mga kastudyo, magpapasalamat po ulit ako sa lahat po ng nagbigay abot ng tulong po para sa family ni baby Rosemary po. Salamat Ito po kayo. si baby. Hello baby. Tanah di si tambol ano pa ito. Magpasalamat lang to sa ako ante Hindi ko naghatag. kastorya mo ngurog mo ko eh. Nagpapasalamat po si ate. Dagang kayo salamat naghatag ani. Ako kay kalipay. Sobrang saya nila po na meron pong nag-abot sa kanila ng tulong kasi kailangan po talaga ni baby ng maintenance niya ngayon ba tapos wala po silang perang pambili po. Yan, maraming salamat po sa nagbigay ng tulong po. God bless you all. Ang Ginoo na po ang magbalo sa inyo. Sinuuri magtakpo ganin niyo. Dagang salamat. Naiyak po ang mama ni baby Rosemary sa sobrang tuwa po mga kastudyo.
At hanggang dito lang po kami mga ka-studio. Maraming salamat po. God bless you all. Bye!